Mas matlat itong tuganan. Niya pa ngayon, naging kakadwa. Ay, naging kakadwa yaw. Ha? Yung sinukwentan? Pwede na, isubsubo na na. Ay, oh. Ala. Kapay kas na. Ala. Ako yung nabibidyo mo ate. Sumulat. Kaya pala, wala kayo doon. Dito kayo. Ading ko. Ano yan? Ano yan, friend? Ala. Maglasi daw ni tatay ko. Oh, Uy, awanan, dinardaraan. ano yan, Mars? Ay, napigil na alam, daddy. Ay, napigil na alam. Ayan o, ayan o. Ayan sa atin. Awan da dakkel ngaklon te. Nyata gudeng. Awan da ni. Gudeng nyata pulutan. Pulutan ko pang sidan ay nyamuton tas kasi nga nyupit ta karne. Kita sambuton. Guro rin ni tatay mo na yun. Ay angka ay tatay. Puri kayo. Nakasawa ni nanay yun, nagsisiwi kayo kano.